ma-realize na po natin itong naumpisahan ni former Governor Amado T. Espino Jr. na tinutuloy po natin ang livelihood program. Para malaman nyo kung ano po institutionalized, hindi na po pwedeng ihinto. Wow! Ganun po ibig sabihin. Sa nasimulang programa ng dating gobernador na si Amado T. Espino Jr., muling ipinagpatuloy ni Governor Amado Pogi I. Espino III ang Livelihood Assistance Program na nagsimula pa noong taong 2008. Nasa 6.2 million loan assistance ang ipinamahagi sa 37 organized groups at 5 micro, small and medium enterprises. Ang mga ganitong programa ay malaking tulong sa mga individual, partikular sa mga kababaihan, magsaka at mga entrepreneur na naghahangad ng tulong pinansyal para sa dagdag kita, ipalago ang kanilang kabuhayan para makatulong sa kanilang pamilya. Ito po ay nakakatulong kung ito gagamitin namin sa magandang livelihood, nakakatulong po ito sa aming pamilya. Layunin ng programang ito ay upang mabigyan ng oportunidad at matulungan ang higit na nangangailangan at upang mabawasan ang paglago ng kahirapan sa probinsya ng Pangasinan. Niza Ferrer para sa Capital News TV.